Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So I would like to show you how to showing your files on your flash drive. So titingnan po natin sa loob ng flash drive kung bakit ayaw ma-access ang file. As you can see, wala siyang laman. Pero naabot siya ng 9 GB. So, titignan ko rin sa hidden files. So, click nyo yung show hidden files. Wala pa rin. Hindi siya nag-show yung file. Naka-connect naman siya. Bakit ayaw? So, run nyo yung CMD. Open your CMD, run administrator. So, arrange nyo muna. So, don't show na ulit yung file. I-type nyo tong attrib, -h, -r, -s, /s, /d, and g. Yung pangalan ng yung flash drive. So, i-paste nyo yung attrib, -h, r, s, /s, d, and g. Hintayin natin yung response. Ayaw niya magpakita. Nice one. So, open nyo ulit yung my computer. Sure ako magpapakita na yan. Palagay ko may virus to. Meron nga siyang virus. Dahil ginamit ko to kanina sa OJT. Kaya maging avoid kayo. Dahil minsan yung file hindi siya ma-recover. Dapat lagi kayong may backup files para kung sakaling ma-corrupt, may sarili kayong backup. Hold nyo yung shift delete. Wala akong alam dyan. Puro jejemon. Wala naman sa isang folder ko. Virus siya. So, i-shift delete nyo na lang. Silang tatlo delete nyo. Silang apat pala. Sorry. Shift delete. Para permanent na delete nyo yung virus sa inyong flash drive. So, wala na siyang laman. Kung ano-ano mang file na yun. So, yun guys. Makikita nyo na yung mga files sa pamamagitan ng CMD.